Yun, what's up mga idol? So, yung gabiin nyo dahil kanan. Na ako'y buhaton karon. Punta man na amani. Kay kani, kung ano siya, mga trending. Ambot na ka og trending ko ba ni ron. So, ang buhaton ako niya, mag 3 AM challenge ko. Ako rosa. Ako ning libuton, dire nga mo kuan mo to ko sa pulo niya. Kay niingon mo sila nga mga nga ako ng rasa kay na ako na yung magpakita o magparamdam ba. Manang suway na ako niya alas 3 sa buntag. Nakaroon ng oras karon kay kuan naman 6:55 kita mo 6:55 unya matug sa ko mga kan matug sa ko ron mata lang og mga alas 2:40 mag-alarm mag-alarm sa kudaan saya lang ng cellphone so alarm sa mga alarm man tara so tara guys mag-alarm ko o alas 2:29 tara guys alas 2:29 yung alarm na ano siya save na ni kay dahil sa Krista na hindi ko matulog magbuhat ko alas 3 mamatulog sa ako kay karoon niya di na madlo kay dami tagtog. See guys, update na naman guys matulog. Bye bye. So guys, tingog ng alarm. Kaning na siya tingog na. Kaning na siya tingog karon ako nakabantay. Sige guys, pasigasan na suga guys. Alas 2:30 na. Pasigasan na suga, ingit-ingit kayo. Flash na yung gamit. Ano ba guys? So guys, may buntag niya dahil alas 2:30 na. Alas 2:30 na. Medyo pag dugay ko nakatog mga alas 11 naglayas G's kaya nagdamig ko nagdamig sa pistre. So guys, sige na guys, update lang guys. Manawag na ko sa liputan karon karo sa dre karon natog na ko doya kaya ako nang pauban nila sa mamanghod kay kasi mga uban sila yung niya team challenge gusto ko ako rosa kay para hadlock ba exciting. So guys, update na mo guys. Isyo, kulbaan mo ko. Sige. So mga idol, sugdan na ako karon kay alas 3 na. Nakikita mo? Alas 3 na. Ako na lang sugdan karon sa mga wasad Sige, good luck. Good luck tako. Ang tagwa ko bakit sige, kaya rin Sige mga idol, update lang ta. Yung mga idol, sugdan na ako sa lakaw. Close sa ngit-ngit kista na Andrea. Ngit kayo, nagdalang kuan sa gagamay. Nya, mingaw siya tayo katay tinawad lang ingan nga. Adlo kayo. Isa kayo magninili kuan sa tubig, magninilihok. Isa. Adlok ka dari Kurosa. Nya. Nagnahilan lang ako sa kong tingog kay adlo kayo sobra kaming no. Kaya payat pa nandama sa kaming ako diri sa kayo idol mo na siya cottage kani. Nya na sobra kang ngit mo na pool ni. Ngit kayo. Sige lang atong libutan natin paron. Nya kani siya
Naisay suga dali sa cottage. Kay sugaan mo dyan din ito gabi eh. Kaya para na magsiga. Maunay ko ang dali. Ngit-ngit eh kayo. Mahiniran ta kayo kasi makita taguan. Ano siya? Ya, mauni ang CR. Kani. Di ang hatablihan kay basig na ikuan. Damihan na yung dangali. Dami na kay paggon. So mga idol, maapanin diri. Mauna yung wifi yun. Mingaw lo kayo diri. Kabantay mo. So mga idol, nakita mo sa kuan. Sa gipakita nga view. Padlok to kayo diri. Gamay na kay mga suga. Nga ako ra pa dito sa motong sa likod. Buon na ako eh. So marag hindi na dyan ba da. Marag gusto na ko muli. Eh matulog balik. Napadari Mga pa mga view diri idol. Kanay. Ahak na yung 3M challenge. Ay hadlock mo kayo. Hinilan ta kay. Sige idol, update lang mo kay marig na ko na kanan sa dali. Update lang mo iro masig paghot. So idol man siya ang pool diri karon. Oh, grabe. Come on. Kung sa kay gusto ninyo nga ipabuhat mga challenge, comment lang mo kaya akong buhaton. No diving, no running, no jumping. This love it's not responsible for injury resulting from disregard this warning. No eating, drinking near the pool. Kana gusto ng baton kaya para iwas sa mga disgrasya. So mga idol mo na siya sliding sigdanan. Idol mga po na diri hinal ta sinsya mo sa mga tingog kay hinay kay wala mo marapaglock sa kayo ano siya mga idol hinay ano siya mga scratches diri mo lagi ngon diri nga ako nang pagkita diri sa ko mga pita tago minta kay makita sa video ano mo to. Buwan ay langgawan na so mga idol mga itong view diri mag saba do kay mga iro nga kung sa oras ron update na mga idol masod na kay man na itong challenge nakaabot kong 3 AM challenge nga ako ra usa diri ako gilibot bahad lang adlock pero kaya ra sa kas Ginoo pero kulba jud kayo di na kumusa bahala na mo. Yo, what's up mga idol, mission accomplished man na itong challenge anya natawag na lang ko balik di alam kulpa ay salamat man na. So karon natawag na lang ko magsalamat tayo sa mga nanaw. Please like, share, comment, and subscribe. Bye-bye mga idol. Mahal kita. Mahal kita.